Hey, what's up guys and welcome back to another video. And with today's vlog guys ay samahan nyo ako na mag-maintenance na naman ng aking sasakyan. So nandito tayo ngayon sa grip point at dahil recommended na nga napalitan yung gulong natin, kailangan natin siyang palitan guys para sa safety din natin na bumabiyahe. Alam nyo guys, matagal na nang sinasabi na kailangan magpalit, mga ganyan. Kasi nabutasan na rin ako nung nakaraan and alam ko rin naman na manipis na yung gulong ko. Siyempre nakakatakot. Mas maraming gastos pag ma-didesigrasya tayo guys. Kaya dito nagpunta na tayo dito sa grip point. Sinabi ni nga pala to ni Kuya Franz. Kaya dito na ako. And napakabilis sila magtrabaho guys. Actually wala akong isang oras yan. Siguro around 30 minutes lang. Tapos ang bilis ng transaction nilang sila nagtatrabaho. Kaya guys, dito lang yan sa Lukaw, Dagupan. So this is not sponsored. Sinare ko lang guys kasi kung nagmamadali kayo, mabilis ang trabaho dito. Palit kagad ng gulong. And may free balancing na rin siya. So yun lang guys. Thanks for watching. Bye!